Namimiss nyo na bang kumain sa labas? Hindi sa labas ng bahay. Ang tinutukoy ko, yung mga restaurants. Mapa-fast food man yan o kahit anong klase. Kahit nasa bahay tayo, pwede pa rin makagawa ng mga mala-restaurant na meals na walang ka-effort. Kaya yan yung ipapakita ko sa inyo ngayon. Welcome sa Panlasang Pinoy! Para sa ating episode ngayong araw na to, magluluto tayo ng shrimp bisque. Yan yung soup at ipapartner natin yan sa isang popular na sandwich na talaga namang full pack. Ang daming laman nito at nakakabusog. Ito ang Clubhouse Sandwich! At ito yung mga ingredients na kakailanganin natin para dito sa ating mga recipes. Umpisa natin sa paggawa ng shrimp bisque. Sabi ko naman sa inyo, walang ka-effort ito. At masarap ang resulta basta tama yung ating gagawing procedure syempre. At yung dami ng tubig na gagamitin natin dapat eksakto lang. Okay? Natikman nyo na ba tong bagong produktong ito? Ito yung Knorr na shrimp bisque. Yan yung gagamitin natin. So ilang beses ko nang sinubukan ito at para sa akin okay yung lasa. Pero ito yung catch. Dapat eksakto yung tubig na gagamitin natin. Kaya umpisa na natin, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ito ginagawa. Gagamit tayo ng measuring cup para talagang eksakto yung dami ng tubig. So 800 ml ang gusto nating sukat. Yan, at ililipat ko lang tong tubig sa isang cooking pot. Hindi ko pa iniinit itong cooking pot so nasa room temperature lang lahat. At kukunin ko na yung ating 60-gram pack ng Knorr Shrimp Bisque. Yan, buksan lang natin at hinahalo ko na to direkta sa tubig. So pinakamaganda niya, naka-room temperature lang tayo para mas mabilis na mahalo yung powder at yung tubig. Pwede kang gumamit ng kutsara o ng wire whisk sa paghalo. Para sa akin, wire whisk ang gagamitin ko dahil mas mabilis ito. At oo nga guys, itong Knorr na shrimp bisque, mabibili natin ito online. Sa Shopee or sa Lazada at kahit sa paborito ninyong mga grocery stores. At ang kagandahan dyan, murang-mura, 50 pesos lang, di ba? Abot kaya. Yan. So once na mahalo na nating mabuti, ito pa lang yung oras na ito-turn on na natin yung stove. So papainitan na natin to. Tinatakpan ko lang muna itong cooking pot para mas mabilis itong uminit. At mapapansin niyo unti-unti nang magkakabubbles yung ibabaw. Ibig sabihin, papakulo na yan. So ang ginagawa ko kapag nakita na ako ng bubbles, tatanggalin ko na yung takip. At hahaluin ko lang to. So tinutuloy ko lang ang paghalo hanggang sa tuluyan ng kumulo yung liquid. At once na kumulo na, pinapabayaan ko lang muna itong maluto ng mga 30 seconds. At pagkatapos, sinecheck ko na yung lapot. So dapat ganito yung consistency ng niluluto ninyong sabaw. Kung medyo malabnaw yan, ibig sabihin napadami kayo ng tubig. So kapag tinikman nyo yan, medyo matabang na yung lasa. Kapag naging ubod ng lapot naman, baka naman kinulang ng tubig yan. Matapang-tapang yung lasa niyan. Pinakamaganda, dun lang tayo sa tamang-tama. Yan. So okay na to. Ililipat ko lang muna itong naluto na natin na shrimp bisque sa isang serving bowl. O diba? Ganyan lang kadali yan. At kung gusto lang naman ninyo na mas maging extra creamy ito, pwede pa nating lagyan ito ng heavy cream. Patakan lang natin ng heavy cream na huwag na nating artihan. So ayan. Optional lang tong heavy cream . Kahit walang heavy cream, okay na okay yan. So ayan . Okay na tong shrimp bisque at mainit-init pa. Gagawin ko na yung Clubhouse Sandwich. Napakabilis din ito. At ma-enjoy natin ito habang mainit pa yung sabaw. So meron ako ditong 3 peraso o 3 hiwa ng tasty bread na na-toast ko na partially. Tinanggal ko din yung dulo, pero yung pagtanggal sa dulo ng tinapay, nasa sa inyo yung kung gusto ninyo, no? Ano lang yan, aesthetic lang yan. Pwede naman nating hindi tanggalin. Ngayon, kukunin ko na yung mayonnaise. So ito yung Lady's Choice mayonnaise natin. At isi-spread ko muna to dun sa ibabaw ng isang perasong bread o isang hiwa na bread. Ilalagay ko lang ito dito sa ibabaw ng sangkalan. At kukunin ko na ngayon yung ham. So ito yung ham natin . Nirolyo ko lang para kumapal. Yan, maglalagay ako ng 3 perasong ham.
At maglalagay din ako ng isang hiwa ng cheddar cheese sa ibabaw nitong ham. At naglalagay din ako ng isang peraso ng lettuce leaf. Basta hugasan natin itong mabuti bago natin gamitin. Sa ibabaw naman ng lettuce, nilalagay ko yung turkey deli. Yan. So 3 peraso rin. At syempre, nirolyo ko rin yan para kumapal. So ayan, ready na yung kalahati ng ating sandwich. Kukuha lang ako ng isang hiwa uli nung tasty bread. At lalagyan natin syempre ng Lady's Choice mayonnaise, yung magkabilang side ngayon, ano? Dahil ito yung lalagyan natin sa gitna. Kumbaga parang Big Mac ito. Merong isang tinapay, may isang hiwa ng tinapay sa gitna. So ayan. Ipapatong ko na to sa ibabaw ng turkey. At kukunin na natin yung bacon. Dapat yung bacon naluto na natin At bahala kayo kung gaano karaming bacon ang gusto nyong ilagay. Nasa sa inyo yan. So i-arrange natin yung bacon dito sa ibabaw. At maglalagay uli ako ng isang perasong lettuce uli sa ibabaw ng bacon. Papatungan natin ngayon ng giant na hiwa ng kamatis, yung lettuce. So kung wala kayong available na malaking kamatis, pwedeng yung regular size na kamatis lang, dadamihan lang natin yung ilalagay. At eto na, yung pangalawang hiwa ng cheese, ilalagay natin dito sa ibabaw ng kamatis. At eto naman yung pinakahuling slice ng bread, lalagyan ko lang yung isang side ng mayo. At yan, ilagay na natin itong pinakahuling slice ng bread dun sa ibabaw ng cheese. At dahil nga ang dami nating nilagay na ingredients dito sa ating sandwich, dapat ma-secure natin yan. So kung meron kayong mahabang toothpick, kuha lang kayo. Itutusok lang natin yan sa dalawang gilid. So itong gagawin kong clubhouse, hahatiin ko lang sa 2. Pero pwede nyo pa itong hatiin sa 4. So nasa sa inyo Once na nalagay na natin yung mga toothpicks, o yung kung ano mang pantusok na pwede natin gamitin, ayan. Hahatiin ko na itong tinapay o itong ating sandwich sa gitna. At okay na to. Ready na tong ating clubhouse sandwich. Ililipat ko lang muna to sa isang serving plate. At habang mainit-init pa yung ating shrimp bisque, iserve na natin ito pareho. Ito na ang ating shrimp bisque at clubhouse sandwich. Tara na, kain na tayo!